Good day everyone. In today's vlog, mag-unbox ulit tayo. This time it's tripod na pinurchase ko sa camera house. It's worth less than 1,000 pesos. And model is Lensgo L322. It's multifunctional desktop tripod. So sa front box na to, makikita natin yung mga functions and features ng tripod, and you see meron din siyang remote bluetooth. So sa side na to makikita nyo yung accessories ata na nasa loob ng feet ng tripod and languages. So sa likod naman nandito yung lahat ng specifics, so yung mga sukat, yung mga accessories, yung mga height, weight, and also yung parameters. So isa-isa check natin yan. So dito tayo sa side up natin. So dito not much na pinakitang features. Pinakita lang how to handle yung tripod and para siyang selfie stick for vlogging. So check natin yung harap ng box. So multifunctional desktop tripod at 3+1 siya. Siguro yung +1 is yung Bluetooth remote and other functions. So pwede yung cellphone dito, pwede rin ang DSLR, tsaka pwede rin yung mga GoPro holder or action camera. So pubusan na natin. So check natin ngayon. So ito naka plastic pa. So yun na, binuksan na natin, naka plastic. Let's check. Okay, so tanggalin muna natin sa plastic to. So ito na. Okay. And so meron siyang Bluetooth remote. May kasama siyang insulating sheet o yung plastic. So pag tinanggal natin yung plastic yan, mag-activate na yung battery. So itatayo lang natin siya. So ito. Yan. So sasagad lang natin yung stretch lang natin na maayos yung fit niya. At ayan, so usually down the ball head, yung height niya is 15 cm. So 15 cm, and then yung distance stretch ng kada feet is 20 cm. So yung tatlong legs niya is na-stretch ng 30 degrees up to 45 degrees yung pinakasagad. So ito na yung parts, mga important parts: camera mount, tsaka yung ball head. So dyan natin na-attach yung mga cameras, cellphones, tsaka yung action camera. So dito naman, yan, meron ding rubber grip para mag-support ng feet nya, para maging steady yung pagtayo ng tripod. Okay, and yung Bluetooth, and ayan. So alam ko naka-storage lang yan dyan. Ito yung mga hidden accessories na. Ayan, ito yung M5 screw, usually para sa action cameras i-mount. Then next is yung Bluetooth remote control. Okay, so tatanggalin natin yan. So na-attach sila. Very convenient to kasi yung mga accessories niya is nakatago lang din sa mismo feet. Yan, meron pa siyang plastic. Okay, then next natin is ito.
yung phone holder tsaka action cam holder. So check natin. So ito ngayon yung phone holder. Okay, tanggalin natin yan. So meron din siyang GoPro holder. So dito naman ipatayo muna natin itong tripod. So meron tayong F5 screws and phone holder tsaka Bluetooth. Next is meron siyang extra battery. So CR2025 yung extra battery for Bluetooth remote control. So ngayon ito-try na natin i-attach lahat ng accessories dito sa tripod. So check ko lang yung box nya. Okay, so ayusin muna natin yung ball head. So adjust natin yung ball head. It's up to 360 degrees, adjustable in multiple directions. So different angle to 360 degrees. Yan, medyo higpit. So ito, papakita ko lang paano i-attach yung phone holder. So yun sa phone holder naman, suitable dito yung mga smartphones na may 5.5 cm up to 7.8 cm na width. So minimum is 5.5, then 7.8 yung pinaka-max. Kaya at this point, i-attach natin yung M5 screw na pang-connect sa action camera. So ito, i-attach muna natin. So ito, nakabit na natin yung accessories. So added information lang. Ito 21.5 cm and 28.5 cm. Those are heights ng phone holder at saka ng GoPro holder. So ito yung battery ng Bluetooth. So CR2025. Then check natin yung Bluetooth na ito. So yung Bluetooth remote control, supports niya yung Android 4.3 and up, at saka meron din sa iOS 5.0 and up. So kapit muna natin itong mga accessories. So ang i-test natin dito yung accessories, yung smartphones at saka meron akong Supremo 4K o yung action camera. So kapit natin. So tapos na natin ikabit itong smartphones tsaka action cameras dito sa holder o dito sa tripod natin. So added information, pinaka maximum load capacity is up to 3 kg. Yan yung pinaka maximum capacity niya. And average naman nito is per weight is 1 kg. Okay. Ang gagawin ko naman dito is kukonect ko yung mga accessories na mga mga gadgets ko, like nitong action camera. So yan, pwede yung direct na i-connect dito yung yung mga gadgets niyo kasi universal
mount naman yung screw ng nung tripod na to. So try natin ikabit itong action cameras. Ang disadvantage lang na ito pag wala kang ball head is syempre hindi mo ma-adjust ng 360 degrees or 90 degrees yung gadget. So ayan, kakabit ko lang. So ito, direct natin kinonect yung action camera sa tripod. So usually pang selfie stick din to. Yan. So napaka-stick pag dinadala. Okay. So next naman natin gagawin is pag-connect ng Bluetooth sa mga devices natin. So isa-sample ko dito yung sa smartphones. So ito, tinanggal ko na yung insulating sheet, yung plastic. Then syempre dun sa cellphone, open natin yung Bluetooth nya. And let's try to connect. So yan, open na yung Bluetooth nya. So dito gumawa ako ng screen record tutorial kung saan nyo hahanapin yung yung pangalan ng Bluetooth. So ito, press mo lang na matagal to. So yan, pag nag-link na siya, i-scan mo din dun sa cellphone. So hindi lang makita dito, gagawa tayo ng screen record para makita nyo kung anong pangalan ng device, ng Bluetooth. So yun, I think nakakonect na siya dito. Okay, scan ko ulit. Yan. And i-connect natin siya. Okay, connect. So to connected na. So natapos na natin i-connect yung devices natin dito sa Bluetooth remote control. So right now, kakabit ko lang itong smartphone sa tripod. So test muna natin kung siya na talaga yan. Okay, check ko nga. Okay, may password. So maya so connect na natin dito. So ayan, nagpo-work yung yung Bluetooth. Okay, test natin ito. Okay, isa pa. So added information lang po. 20 feet away or 6 meters, 6.1 meters yung distance mula Bluetooth remote control up to dun sa devices niya.
o devices na nakakonect sa kanya. So ito, checking tayo ng picture. Ayan. So far medyo mahaba bang gamitan na ito nung tripod na to, since nag-start na rin ako mag-vlog. Okay, so giving a rate, I think I gave it an A+. So I guess magiging useful to sa mga susunod ko pang mga vlogs. And that's it. Thanks for watching.